Sup mga tol, welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon mga tol. Nandito ako ngayon sa may Angeles City. Ito, may bibili lang ako rito ng kakanin or yung suman na malagkit. Ayan, o sa Kapampangan, suman bulagta. Ay, di hanap tayo rito Alam ko dito sa may Jollibee Crossing, meron dyan. Ay, Jollibee Crossing, Jollibee Rotonda. Makikita rin natin yan. Papakita ko rin sa inyo maraming salamat sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo. At huwag nyo pong kakalimutan pindutin yung bell para updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat sa inyo. So traffic no. Ano ba ngayon? Martes? Martes pa lang. Parang Biyernes na rito. Ito. May na-aksidente pala. Ito, Aerox din. Mukha nang sa atin, no? Ayan. Basag yung ano niya. Yung mga ilaw niya sa harap. Ito, nandito tayo sa may Jollibee Rotonda. Ito, sa San Nicolas Public Market ay sa ilalim. Ayan, nahanap tayo ng suman na malagkit. Aliliko na tayo dito. Ito, balik normal na dito sa may Angeles City, no? Ito, pipili na lang tayo kung anong bibili natin dito. So, ang hinahanap ko kasi yung kakanin Ito, dito na lang muna ako siguro bibili. Suman malagkit na bulagta. Bulagta ya ba ito? Bulagta. Tsaka magkano yun Ito. Lalatik ya pa ito. Sige, may itong monto. Yan, suman bibili na kayo rito sa may Angeles City. Ito meron din. Magkano to, te? 25. Bago luto Ito. Dalawa nito. Yan. Ayan. Ang tawag yun, tamales, no? Ay, tamales. Ito may kakanin din. Magkano lahat, Ito, 160. Napakarami na. Ito lang, sa may Jollibee Rotonda. Rotonda to, no? Oo. Ito, salamat. Ito. Ayan, alagang 160 pesos. Napakarami na. Ayan, meron na tayong suman na malagkit. Meron din tayong tamales. Tsaka meron tayong ano bang tawag doon? Sumang puti, no? Hindi ko kasi alam pagkakaano nun. Ito, napakaraming mabibili pala rito. Ayan, ganyan lang kabilis. Dito na rin tayo sa may Angeles, di ba? Kaya kinuha na ko na ng vlog. Ito, marami ka rin mabibili rito. Ayan. Ang kapote, ayan marami rin. Mga payong, di ba? Mabili ngayon, tagulan. Lumuong na yung kalsada rito dahil wala na yung mga nagpa-park dito. Ayos na lahat, Ito, maselan pa rin yung papasok pala rito. May mga nagbabantay pa rin. Dapat naka-face mask ka rin, Kahit naka-face mask lang, kahit wala na sigurong face shield dito. Kasi alas yung face shield linalagay lang sa taas. Ayan tignan nyo yung nakakulay blue na yan nasa taas lang yung face shield. Ito mga prutas. Ayan, ganyan lang kasimple yung Angeles City, pero malupit. Nakakamiss talaga yung Angeles City, di ba mga tol? Ayan, mga nagtitinda ng prutas. Ayan masarap yung kakanin doon, promise. Lagi akong bumibili doon sa nagtitinda doon sa may Rotonda. So yun lang mga tol, quick vlog lang tayo ngayon. Mabilisan lang dahil uulan na. Uwi pa tayo ng Tarlac. So hanggang dito na lang mga tol. Salamat.